Jose. Lahat na may malalaking kinalaman sa kapakanan ng ating mga maongmayan. Tinatalakay sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo Hataw. Dito lamang sa inyong nangungunang himpilan ng radyo, DWCM, Aksyon Radyo Pangasinan. At ngayon, narito ang inyong program host. Magandang umaga, Pilipinas! Masyong morning sa ating mga kaaksyon. Araw ho ngayon, mga kaaksyon, ng Friday. Yes. Yes, Friday Friday mga na. kaaksyon. Nako talaga, ha? Dahil, anong araw ba ngayon? Friday nga, di ba? January 7, mga Oo. kaaksyon. Wait lang, dahil hinahanap ko yung bed ng hataw dito kasi naka-chicken dance siya. Wait lang. Pero good morning po sa mga nakatutok na sa atin, maagang nakatutok sa ating Facebook Live. Ganun na nga din sa mga naka-tune in na sa kanilang mga talapitan sa 1161 kHz. Magandang umaga po sa inyong lahat. At yan, makakasama niyo po kami hanggang alas 11. Oo, no, alas 11. Ng Ayan. Siyempre, sa ngalan ho ni Aksyon na Hikam Desena Pasyon, kami ho ang inyong mga lingkod. Aksyon Jeric Pasiliao. At ako naman po si Action Claire de Guzman. Atin pong pag-uusapan mga kaaksyon ang iba't ibang mga uri hugisatan nyo na mga balitang pinag-uusapan sa loob at labas ng atin pong bansang Pilipinas. Dito ho sa atin pong programang Aksyon Radyo Hataw. Ngayon pong araw yan ng Biyernes, January 7, 2022 mga kaaksyon. 2022 na pala. Baka Yeah. 2021. 2022. 'Di ba? Mantakin mo 'yan. Naka isang linggo na tayo, 'di ba? Sa naka 7 araw na tayo. Isang Ang linggo bilis. 'yan, 'di ba? Oo, napakabilis ng At panahon unang Action linggo pa ng mga Claire. kaaksyon, yun na yung nakikita natin yung pagbugso, pagtaas ng COVID-19 Yes. cases. Alam mo, medyo nakababahala talaga itong ako na. Ang bilis kasi first week pa lang ng taon. Yes, nakababahala itong exponential na pagtaas ng kaso ng COVID-19 dito sa bansa. Mantakin mo 'yan, sinalubong tayo ng ganyang katataas no na bilang ng COVID-19 compared nung buwan ng December. Ilan ba tayo dati? Naglalaro lang tayo sa 300, 200, pinakamataas Kasi dito sa 400. Pangasinan, nadodoble. One. Uy. Yes. Magandang umaga na yung bagnabigat, nagiti ka Ilocano nga, dumdum nga katangal daw. Word, Oh. para na kayo. Na yung bagaal daw ti Bigat kwak kwak kaya. kwak. Ay mga kababayan natin diyan sa bayan ng mga sa District mga 5, Ilocano District 6, speaking oo. municipalities diyan sa may District 1. 'Di ba mga Ilocano sila diyan. Oo, bani. Oo, pagdating sa 5th District and 6th District yan, Naimbag na mga bigat. Ilocano speaking sila, 'di ba? Kaya samahan ho ninyo kami dito ho sa atin pong programa at ating pong pag-uusapan ng mga iba't ibang mga balita. Siyempre, inaanyayahan din ho namin kayo na makibahagi, makilahok dito ho sa atin pong palatuntunan sa pamamagitan ng pag-text ng inyo pong mga mensahe sa 0922-852-1161. O di kaya naman po ay mag-iwan po kayo ng comment sa atin pong Facebook Live dahil live na live po tayo napapanood ngayon sa Action Radio Pangasinan, DWCM 1161 kHz sa Facebook at saka sa YouTube mga kaaksyon. Ayun. Ilan ba yung kaso natin yesterday? 50... Nasa 17,000. O, sa Diba? Buong Pilipinas. Oo. Nasa 17,000, hindi ko maalala. Basta 'yon, 'di ba? At alam mo ba, sinasabi ng Octa Research Group, Action Claire, na baka mamaya this day, Friday, ay baka pumalo tayo sa 20,000. Oo. At saka sinasabi din nila na at the end of this month, January, ay marireach natin yung pinaka-peak talaga Yes. ng virus or Oo, COVID-19. sabi ng Octa, posibleng madoble yan, pwedeng pumalo yan ng 30 or around 40,000. Nakakabahala yun mga Diba? kaaksyon. Alam mo kasi yung projection ng Octa, sinabi nila nung Tuesday, sinabi nila na ang kaso ng COVID-19 pagsapit ng Miyerkules. Ano ba yung Miyerkules? Basta this Wednesday yon, sabi nila it might reach 11,000. Pero nung araw na yon, ang lumabas na kaso
bagong kaso, 10,775. Close. 'Di ba? So kung titingnan natin yung projection ng Octa Research team, ng Octa Research Group, technically 11,000 yun kung i-round off natin. Bakit? Meron pa dyan yung mga hindi pa natitest. Hindi pa nako-contact trace. Kasama yung mga yon, 'di ba? Na hindi alam na positive sa COVID-19. Oo, kaya somehow yung mga projection ng Octa Research ay napaka-close talaga. Reliable. Oo. 'Di ba? So alam mo minsan kasi hindi pinapakinggan ng Octa. 'Di ba? May mga recommendations, may mga suggestions kung paano dapat yung gagawin. Pero minsan inaaway pa sila. 'Di ba? Sila pa yung nababatikos kapag nilalabas sila ng mga projections nila. Yes. Oo. Tapos nako, yan yung nakababahala talaga Action Claire. Alam mo, parang nung last year, nung bago matapos yung taon, medyo nagkaroon tayo ng pag-asa. Lalong-lalo na nung nagbukas yung pilot run ng face-to-face classes dati. 'Di ba? Nung November 15, and pilot run yun selected schools lang yun. 100 public schools in the entire yung country. Mga nakapasa lang din. Yeah, doon sa screening, doon sa assessment ng DepEd and even ng DOH. Limited lang yon. So parang nagkaroon tayo ng pag-asa. And sabi ng DepEd noon, masusundan pa. Masusundan pa. 'Di ba? Madadagdagan pa yan pagsapit ng January. Pero ngayon, medyo tagilid. na. Oo. 'Di ba? Yung ganyan kasi medyo lumobo kasi talaga. Lumobo. Kinikilabutan talaga ako. Ito yung alam mo, ito yung resulta ng pagpapakampante. Yeah. Kasi aminin natin, talagang maraming tao yung nakalabas, 'di ba? Even bata. Yeah. Wala pang face mask. That's right. Oo, so yan yung nakalulungkot. Siguro nakampante lang din talaga ang mga babayan natin. Well, we understand that na talagang sa wakas nakalabas kami. Yes. Pero nasobrahan siguro mga ka-action Tama. At alam ito mo, na din dating sinasabi natin dito sa mga programa natin dito na baka sa pagsapit ng mga holiday season, doon makikita natin yung pagtaas. Pero actually kasi last year, after ng Christmas last year, yung bago itong latest na pag natin ng ganun ulit. Oo. Tumaas after, pero hindi ganon exponentially tumaas. Hindi ganon kabilis. Yes, pero ngayon kasi pero ngayon kasi talagang napaka-alarming. 'Di ba? Lalo na dito sa sa probinsya ng Pangasinan, mga ka-action ng last year 0, tapos naging 1, 2, tapos naging 8, tapos naging 18, naging 32. Yeah, bago matapos yung 2021. Konti lang, single digit lang tayo. Hindi tayo umaabot ng 10 kaso araw-araw. Pero ngayon 59 na tayo. Based dito sa kahapon 32. And ngayon 56, 57. 59. Dito lang yun sa Pangasinan mga ka-action So, dumadami. Ito po nga mga active cases ho natin. And what's alarming, pag napuno ulit, itong ating mga healthcare facilities. Diba? Yung ating mga ospital. Nangyari na yan. Hindi lang naman talaga yan yung total Tama. May mga susunod pa dyan, hindi na test. Gaya na sabi ko Yeah. Meron dyan mga kababayan natin, hindi talaga natitest. Kasi mahal naman talaga Hindi biro yun. Hindi biro. Yung ibabayad mo for RT-PCR test. 'Di ba? So kung wait lang. Sino tong tumatawag? Eto si Action Violi. Wait lang 10:24 ang ating pong oras mga ka-aksyon at sa pagkakataong ito papasukin ho natin ang balitang bit-bit ni Action Violi Valdez Ferrer mula sa labas ng ating himpilan. Yes, Action Violi, good morning. Please come in. Yes, Action Morning, Action Jerry, and Action Claire. Thank you. Salamat at nandyan kayo. Nakakalimutan ko lang sabihin na yan. Medyo bumabata si Action Theory. Anyway, kung kayo nagpupunta kami naman, nakapila kami ngayon dito sa Provincial Health Office. At ating sinasagawa doon sa Narciso Ramos Quantum Civic Center at iba din dito dahil ginusto nga ng provincial government sa pumuno ng Amado Povia Espino III
na mapabilis ang pagbibigay ng booster shot sa mga kababayan natin. Kaya i-encourage din ang lahat ng mga kababayan, mga Pangasinense na hindi pa nagpapabakuna na sana, no? Sana ay magpa-vaccine na dahil ito ay makakatulong ng malaki para maprotektahan ang kanilang mga sarili, para sa kanilang sarili at para sa kanilang pamilya. Lagi natin sinasabi ito, Action Chair at Action Clear, na itong panawagan ng ating gobyerno, ng provincial government, Bigo Pogi, para sa pagpapabakuna, ay hindi, it's not for the government, but it's for ourselves and for our families. So kaya kailangan ay tumupad sana tayo. At nagpapasalamat din tayo kay Dr. Ana de Guzman, ang ating Provincial Health Officer, at syempre ang buong PHO, ang Provincial Health Office, sa Regional Medical Center dahil ina-accommodate din nila ang request ng Action Radio Pangasinan para tayo ay mabigyan ng booster shot na napaka-importante, Action Jerry. At ito nga maayos din ang nasagawang proseso dito sa Provincial Health Office, just like kung ano man yung ginagawang proseso doon sa Narciso Ramos Center. Pero mas marami doon kasi mas maluwang yung area. Kaya lang, ang kinakatakot natin kasi nga kanina, di ba, yung nag-post si Paul Batalyon ng Lindingan sa kanyang FB account na siya nag-positive, no? Pero kanina nakikita natin siguro pwedeng itawag ito sa ating PNP Dinmaloy, PNP Lindingan kasi sa may Baywalk area, ang daming mga tao, Action Jeric, na wala ng physical distancing, wala ng face mask, siyempre, naliligo daw sila. Yun nga yun, di ba? Di ba base doon sa Executive Order number 1, that's 2022, na pirmado ni Governor Paul Vicino, na ito ay base rin sa National IATF guidelines, na kung pwede, di-discourage muna ang social gatherings, no? Na kahit na magkakamag-anak, kung pwede, ay pinagbabawalan muna na magsama-sama, yan, magkakalapit, yun, nakasaad yan, sa executive order na yan, na kung pwede lang, gano'n yung gawin natin. Pero yung obserbahan natin kanina, na talagang walang face mask, kahit yung mga nagtitinda ng, alam yan, yung mga nasa food cart, nagtitinda ng ano-ano sa Baywalk, Action Jerry, walang face mask talaga. Kung meron man, nasa baba yung kanilang face mask. So ito, nakakatakot, kasi kung tayo, ingat na ingat tayo, kayo nga dyan, naka-face mask habang naka-on board, no? Tayo, pag may kasama ka dyan sa announcer's booth, ginagawa natin yung para sa atin, we're doing our part, pero how about the others, na gaya ng iba, na meron ding isang Jeric, Action Jeric, meron din isang school, na lahat ng teachers, pati si principal, bakunado, pero may isa na ayaw magpapakuna. So, pero syempre, in-impose yung no vaccination card, no entry, yun. So, napilitan siya magpapakuna. Yung ganon, ganyan din sa atin. So, sana po, itong ating mga kababayan na yan, next show gathering. Action Violi, kasi meron ilan kasi parang tinutulig sa nila itong ganitong mga kautusan na kinakailangang limitahan itong paggalaw ng mga kababayan natin na hindi pa bakunado. Pero 'di ba ano naman 'yan? Parang fair din naman, 'di ba, na ipatupad 'yan. Kasi 'di ba, unfair doon sa part ng mga taong bakunado na gustong maproteksyonan yung kanilang sarili. Totoo yan. Kasi meron yung ibang hindi bakunado na ayaw talaga magpabakuna. Nasabi nila kung ganyan daw, iwalay yung mga hindi bakunado sa mga bakunado. So, paano natin gagawin yan? Sabi nga ni Attorney Dindin, ang ating Provincial Legal Officer, how will we do it? Sa shopping mall, okay, merong lane for senior citizen, merong lane for pregnant women. Okay, siguro magsasabaw sila ng lane for unvaccinated. Pero sa loob ng mall, ganun din. Sama-sama din, di ba? So better yung hindi sila magpapapasok kasi may mga malls na ngayon, like yung mall sa Calasiao at yung ibang malls, may shopping malls na ngayon, Action Jerry, na no up card, no entry. Yan, strictly implemented. Effective ngayon? Yes, ngayon. Yan yung nakuha ko sa ilang mga owners ng mga shopping malls na kapag ikaw ay walang vaccination card ay hindi ka makakapasok doon. Same siya with other establishments na dati pag registerin ka, gusto papasulat yung kasi yun, pwede mong pikihin yun yung mga pangalan na yun, yung mga contact details. Pero ngayon, ang main requirements para ikaw ay makapasok sa shopping mall at sa mga ibang establishment ay ang yung vaccination card and yung booster card. Yan. Importante yan. Para favor ako dyan, personally, favor ako dyan
Kasi tayo, nagsasacrifice tayo, di ba? Yes. Kita mo to, kapila tayo, iniiwan ng trabaho, iniiwan ng mga bagay na dapat gawin para magpavax, pero how about the others? Ganun lang yon. So again, siguro, di ba, natatawagan din natin si Hepe ng Denali PNP, signature with the Chief of Police ng Lingayen, para siguro i-check din itong kahabaan ng Baywalk dahil yun nga, yung nakasaad sa Executive Order number 1 of 2022 ay hindi masyadong na-observe, no? Yung dinidiscourage muna ang pagtitipon-tipon at kailangan na implement or ipatupad or gawin yung pag-uwi ng face mask, physical distancing, wala yan, hindi natutupad ngayon. Kaya siguro ang ating mga authorities, they have to do their part din. At siguro ang PNP, dahil sila talaga ang nandyan para mag-implement nito ay kailangan maging stricto sa pagpapatupad para sa ating lahat kasi nakakalungkot at mataas na naman ang bilang ng mga infected cases sa buong bansa at dito sa ating lalawigan ng Pangasinan, Action Jerry. Meron ding isang, aside from Mayor Paul Batawil, ay narinig din tayo na meron pang isang Chief Executive na positive din, pero hindi siya nag-propose, kaya siguro gusto niya maging private na lang yun sa kanila, i-respeto natin yan. Okay, so yan ang situation na. Ang ibang mga kasama natin ay nauna na sa loob, ay pila pa lang dito, nag-aantay para naman sa ating booster shot at para po sa ating protection ng karamihan para po maiwasan na natin itong COVID-19. Yan na muna ang balita mula sa gitna ng Action Glory Valdez Ferrer. Una sa aksyon, una sa balita, sama-sama tayo, Pilipino. Ang balitang ito ay atid sa inyo ng Downy. Magbangong buhay na. Enjoy the tag-init minus ang heat with Downy Antibac. 10:32 ang ating oras, mga ka-aksyon. Tuloy-tuloy pa rin ho tayo dito ho sa atin pong programang Aksyon Radyo Hataw. Kami pa rin po syempre ang inyo pong mga nakakapiling nakakasama, Aksyon Jeric Pasilia. At ako naman po si Action Claire de Guzman. Alam mo, ito Action Claire ha, talagang nararapat talaga na ngayon ay higpitan itong paggalaw ng mga kababayan nating hindi bakunado ng COVID-19 vaccine. Hindi natin masasabing unfair treatment yon mga ka-action. Yes. Fair yon. Patas yon. Kasi alam mo itong para mapigilan natin itong pagkalat ng COVID-19, kinakailangan ng social responsibility. Yes. Lahat tayo individually may social responsibility tayo. Nandun na tayo sa may mga iba na ayaw talaga. Eh, Yes. respeto natin yon. Pero we respect that. din dapat Respetuhin din dapat yung consequence ng hindi nila pagpapabakuna. That's right. Kasi sinasabi ng marami, 'di ba? ng Okta, 'di ba? Na sinasabi na posibleng itong mga unvaccinated individuals na ito ay sila na yung nagtataglay nitong COVID-19. Baka nga sila na din ang tataglay ng super spreader dyan eh. Baka nga meron silang Omicron. Hindi natin- real talk. Kasi wala silang protection. Yeah, sobrang bilis ng pagtaas ng kaso ngayon. At yan yung sinasabi na baka itong ganitong exponential na pagtaas ng kaso ng COVID-19 sa bansa ay bunsod na ng Omicron variant. At kung ititignan natin, mas grabe yung paghawa ng Omicron variant kaysa sa mga nakaraang mga That's right. variant, mga ka-aksyon. Oo, kaya hindi unfair yung paglilimita ng paggalaw, movement ng mga kababayan nating unvaccinated. Fair lang 'yon. Oo. Tsaka Diba? dyan sa bayan ng Villasis, mga ka-aksyon, simula kahit nung wala pang Omicron variant, mga ka-aksyon, ay nagpatupad na sila ng kung hindi ka bakunado, hindi ka pwede pumasok sa mga enclosed establishment. Which is napakagandang gawin din ng ibang bayan yan, mga ka-aksyon. Na ba't niyo papapasukin yung mga individual na hindi pa naman bakunado? Syempre Meron kasi yung iba parang ayaw nila magpabakuna kasi aside sa hesitant sila, nagdadalawang isip sila. Sinasabi nila na kahit na bakunado naman ako ng COVID-19, tatamaan pa rin ako eh. Pero mas lesson yun, mga ka-aksyon, yung symptoms na ipapakita or yung pagkaka-infect ng mga taong bakunado kaysa sa walang ni anong protection man lang. Tama. 'Di ba? Parang ang pilosopo kasi nung sagot na yun, no? Na bakit naman ako papabakuna yung mga may bakuna nga natatamaan pero ang advantage kasi ng bakuna, mapiprevent niya yung posibleng pagkakaroon mo ng severe to critical condition kapag ikaw ay tinamaan ng COVID-19. Yes. Unlike yan kapag yung advantage niya. Yes. Posibleng kapag ayan na si Action Alex, hello. 'Di ba? Pagka ikaw hindi bakunado, posibleng ikaw ay
'di ba, mahirapang huminga. Ikaw ay i-ventilate, 'di ba? Pero kapag ka ikaw ay magkakaroon pa ng mga bakunado, complications yan. kapag ka ikaw ay bakunado, maaring ma-prevent na yung mga Malilesen ganon. yun. 'Di ba? Pero malaki yung tsansa na ikaw ay maging asymptomatic na. Oo, hindi mo masyadong 'Di ba? mararamdaman. Oo. Pero at the same time, aside sa pagpapabakuna, kinakailangan nating palakasin yung ating resistensya. Yung 'Di ba? immune Kasi system ko kahit na natin bakunado ka, kung mahina yung depensa mismo, yung natural defense ng katawan mo, wala lang din yung bakuna. Oo, tsaka Kaya lapatan natin ang pagpapalakas ng immune system Saka natin. disiplina din, mga ka-aksyon. Yes. May mga health protocols tayo. Dapat sundin natin yon. Ano hindi ba naman hindi porket bakunado ka na is entitled ka na hindi mag face mask, hindi mag-alcohol, and so on. 'Di ba? Ano ba naman yung 'di ba? Yung magsusuot ka ng face mask, i-observe mo yung social distancing, iiwas ka sa crowded places. Huwag kang mag-gather ng kumpol-kumpol. Oo, kasi yung argument din ng iba parang 'di ba? Naka-face mask naman ako, so okay lang akong pumunta dyan sa crowded places. Bakunado Naka-face, naman ako. Bakunado naman ako. Pero hindi yun excuse. 'Di ba? Kasi hindi mo malalaman. Mamaya, sige, malakas na malakas yung katawan mo. Sabihin mo, tinamaan ka ng COVID-19, asymptomatic ka, wala kang nararamdaman na sintomas. Pero pag uwi mo ng bahay, nahawaan mo si lola, nahawaan mo si lolo. Di mas Sabihin dumami pa. nating bakunado na sila. Pero technically, at risk sila. yung at risk talaga sila kasi mahina na yung immune system nila. 'Di ba? So alalahanin natin yung inuuwian nating mga pamilya. Yung mga Kung kasama na lang natin din sa implikasyon bahay. na lang din yan ng pagmamahal mo sa pamilya mo. Hindi Dapat. lang sa sarili mo, Yeah. pero sa pamilya mo uuwian mo, mga ka-aksyon. Tama. 'Di ba? And yung mga bata, please lang, 'di ba? Oo nga. Oo, nandun na tayo sa sabik na silang makita yung outside world. Pero Kasi nung last holiday season, may makikita maraming gatherings, maraming parties, nagkita-kita yung mga pamilya, nag-reunion yung mga magkakaklase, mga Pero ahead of magkakaibigan. time that nung holiday season, napaalalahanan na sila. Tama. Na as much as possible, wag nang mag-gather indoor. Yes. Mga ka-aksyon. Pero nako, 10:38 ang ating oras, Action Clear. Mamaya pagpapatuloy natin yan at sa pagkakataong ito, bigyang daan muna natin ang ilan sa mga paalala.
Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon.
na lamang ho tayong nalalabing isang minuto bago ho sumapit ang alas 11 ho ng umaga. Tuloy-tuloy pa rin ho tayo mga kaaksyon dito ho sa ating programang Hataw. Hataw. Kami pa rin ang inyo pong mga nakakapiling nakakasama. Ako po si Action Jeric Pasiliao. At ako naman po si Action Claire de Guzman. Ayun, good morning kay Ma'am Delia Cabais. Hey. Agsida tayo tital busti kamote, ma'am. Kay Ma'am Chona Kalamyong, maaksyong umaga rin. At kay Ma'am Wala Mayron. Ano ba talaga? Oo, kaka-join lang niya niyang Oo. si Ma'am Wala Mayron. Ayun, maaksyong umaga ho sa inyong lahat. At syempre, maraming salamat sa inyong pakikinig. Alam mo ba, may nakarating sa akin kahapon na voice clip. Oo. Oo, tapos Voice clip ng isang babae. oo, na sinasabi kinakailangan daw mag-imbak ng pagkain kasi si Pangulong Duterte daw ay magde-declare ng martial law. Oo, so para sigurado kasi sabi bawal lumabas. Oo, dahil nga sa Ganon. paglobo din. Yes. Pero pinabulaanan 'yan, 'di ba? Oo. Ni Defense Secretary Delfin Lorenzana. Oo, ano yung detalye nun, Action Claire? Ayun, sabi dito na nitong Webes, kahapon mga ka-aksyon, ay itinanggi ni Defense Secretary Delfin Lorenzana ang kumakalat na balita sa social media na magpapatupad ang pamahalaan ng martial law sa January 10 upang mapigilan ang pagkalat ng coronavirus disease cases sa bansa mga ka-aksyon. Sa kumalat na voice recording, isang babae ang humihikayat sa publiko na mag-ipon ng pagkain na tatagal hanggang January 30 sa pagtatapos ng buwan mga ka-aksyon sa posibilidad na magdeklara si Pangulong Rodrigo Duterte ng martial law o total lockdown sa susunod na linggo. Aniya, sinusuri pa ng Interagency Task Force for Management of Emerging Infectious Diseases ang sitwasyon. Pero hindi naman daw umano totally lockdown ang gagawin mga ka-aksyon. Ayun. Alam mo medyo medyo maraming nataranta. Oo. Diba? Diyan sa martial law na yan. Sinasabi because of COVID-19, sa pagkalat ng COVID-19. Pero dapat research muna tayo. Oo, kasi Diba? parang naging distorted na yung impact or paningin nila sa martial law. Yes. Ano Well, kasi, hindi naman diba? natin makonyan, hindi Oo. naman natin masisisi sila. Yes. Ano ba yung grounds? 'Di ba dito sa Bago Pilipinas? mag-declare ng Oo, martial dito law. sa Pilipinas, Philippine setting. Ano yung grounds para mag-declare ng batas militar? Unang-una, the president, sabi dito, as the head of state and commander-in-chief of the armed forces of the Philippines may declare martial law in case of invasion or rebellion or when the public safety requires it. Oh, public safety. May invasion ba tayo? Wala. May rebellion ba tayo? Wala. Oh. Pero may yung public safety. Public mga kapson, safety. Yung nakasalalay dito. Oo. Yun yung banta ng COVID-19. Pero, 'di ba? Tignan muna natin yung talagang possibility. 'Di ba? Parang hindi talaga appropriate, 'di ba, na maging martial law yung ipatupad para makontrol yung spread ng COVID-19. Oo, may iba pa namang ways. May maraming ways dyan. So, yun yung tignan natin. Huwag ho tayo basta-basta nagpapaniwala dyan. Fake news. Diba? oo. At yung kung matatandaan kasi natin, alam mo, Action Claire, hindi lang itong si Ferdinand Marcos, si tatay, itong nag-declare ng martial law in 1972. Yes. Even Gloria Macapagal-Arroyo nag-declare siya. President Duterte nag-declare din siya ng martial law. Kung matatandaan natin yung kay GMA, kay Gloria Macapagal-Arroyo, nag-declare yan ng martial law from December 5, 2009 to December 13, 2009 sa may probinsya ng Maguindanao. Yes. Diba? Nasuspinde itong writ of habeas corpus. Diba? Dahil nga sa mga insurgencies dati. No, and President Duterte himself nag-declare din yan ng martial law after the Marawi siege. 'Di ba? Or nung basta dyan sa kasagsagan ng usapin tungkol diyan sa Marawi siege noong 2017, May 23 hindi tayo nagkakamali, pero hanggang may December duration 31, 2019. 'Di ba? Pero hindi siya buong bansa. Oo. And ang pinakamalaking pagkakaiba niyan kasi ngayon, Klaro yung duration. yes. Oo. Kung dati sa panahon ni FEM, Ferdinand Marcos, infinite
Oo. Di ba? Walang katapusan, hindi mo alam kung kailan Oo. matatapos Kung yung kailan niya martial law. dineclare, kung kailan niya babawiin, hindi natin alam. Yun yun. Pero dito sa bago sa 1987 Constitution, the President can declare martial law. Pero kung gusto niyang i-extend yan, kailangan ng concurrence ng Congress. May Kailangan pagpupulong. i-review ng Congress. Pag nag-declare ang presidente ng martial law, dapat maximum of 60 days. Oo. Kung gusto niyang i-extend, dadaan yan sa review, dadaan sa approval, May dadaan proseso, sa mga concurrence kapatid. ng Kongreso. Hindi yung agad-agad. Yes, 'di ba? So dapat malinaw sa atin 'yan. Huwag tayo basta-basta nagpapaniwala, no? Para hindi tayo nagpapanik. Mamaya magugulat na lang tayo, wala na namang mga supply ng Oo pagkain nga. sa mga malls. Nako, wag Mga naman ho bilihan. sana. Oo. Yan ha, yung sa ano, kasi may nagtanong din sa atin yan kahapon. Piniem niya tayo, best, sabi niya. Oo nga. Totoo ba to? Sabi niya. So doon ko napakinggan yung kana. Ang dami na din talaga. Meron Oo. din yung kumakalat dati na Iyan kasi, bakit kayo nagpa-follow ng mga troll? Ayan kasi. Meron pa nga mga Action Jeric yung nag-post na nasa alert level 3 na daw ang Pangasinan. Ayun! 'Di ba? Nakita natin 'yon. Eto na naman. Yung heading niya, ang ganda rin. Plakadong-plakado. Yeah, buti na lang nabanggit mo yan. Ito yung igigit natin sa ating mga listeners ha. Ang Pangasinan, Alert. except Dagupan City ha, Oo. Pangasinan is still under alert level 2 system until January 15. Diba? 15 na, hanggang Hanggang January 15, 2022. Pero si Governor Amado Espino III naglabas ng executive order nung Miyerkules, 'di ba? Na pinapayuhan itong ating mga kababayan na mag-ingat. Oo. 'Di ba? Doble ingat Andon yung curfew, ibabalik sa 9 to 4, yung stringent na pagbabantay sa border control checkpoints, Ibabalik. 'di ba? Yung pag-observe sa venue capacity, kailangan pa ring ma-observe yung mga unvaccinated individuals, kinakailangan o pinapayuhan sila na manatili sa kanilang bahay. Yun ang laman ng executive order. Pero hindi yun nangangahulugan na ang Pangasinan ay nasa ilalim ng alert level 3. Oo, wala pang direktiba mga ka-aksyon. Siguro na overwhelm lang tayo dahil maraming kaso. Pero kahapon, 'di ba? Upon the recommendation of the National Interagency Task Force for Emerging Infectious Diseases, inapprove ni Pangulong Rodrigo Duterte yung rekomendasyon mga kaaksyon na isailalim ang ilang mga lugar sa bansa sa alert level 3, which include Dagupan City. Starting January 9 hanggang January 15 mga Ayun. ka-aksyon. Isang linggo. yun, di ba? So, hanggang ngayon, sa mga oras na to, alert level 2 ang Pangasinan and Dagupan City. Yes. Pero simula January 9 hanggang 15, ang Dagupan City, Alert level 2 alert na. level 3. Pero yung curfew hours mga ka-aksyon, 9 pa rin yun 9 p.m. hanggang 4 a.m. Yes. Oo, Naglabas at na rin may liquor ban, 'di ba? Pero ano lang naman siya. Pwede pa ring bumili, pero bawal yung pagkonsumo. 'Di ba sa public At saka yung places. gatherings talaga ng session ng inuman. Oo. So dapat malinaw 'yan. Kasi bakit marami kasi wag kayong kasi nagpa-follow ng mga troll. Mag-follow kayo sa Action Radio. Oo. Para alam niyo yung mga pinaniniwalaan ninyo reliable. Oo. At saka Diba? pagka hindi talaga mapagkakatiwalaan, kapag unang tingin mo pa lang doon sa post ay medyo maraming error. Magtaka ka na. I-verify mo na mga ka-action. Meron dyan yung ibang mga trolls ng mga politiko. Ginagaya. 'Di ba? Oo, makikita mo lang layout pa lang. Kayang-kaya mong i-identify kung troll yung mga 'yon. 'Di ba? Kapag Tsaka masakit kaya, sa mata. 'di ba? Yung mga tapos yun yung paniniwalaan ninyo, my ang God. masaklap pa dyan, sinishare pa nila. Ayun. Uy, may mga kilala akong ganun. Disinformation na tuloy. Nako, pero 10:58 ang ating oras mga ka-aksyon. Nako, 2 minuto bago sumapit ang alas 11 ho ng umaga. Antabayanan ho ninyo sa ilang saglit susunod. Ang Pangasinan Bilis Kilos, makakasama natin dyan si Action Ree Fernandez Hortaleza at syempre, ang walang kapares, walang katulad, walang iba, ang nag-iisa,
Action Jessie Perez. Andyan na ba siya? Oo, narinig ko na Ayun. Ayan na nga talaga. Nakikita ko na. Ang mga legend. Ang mga matipuno, matitikas. Ayun. Di ba? Ang mga veterano. Di ba? Action Ray Fernandez Hortaleza at Action Jessie Perez. Makakasama ho ninyo sila mga kaksyon. Makakasama ho ninyo sila mga kaaksyon sa palatuntunang Pangasinan Bilis Kilos. Alright mga kaaksyon, impunto alas 11 ang ating oras. Wala na tayong sapat na panahon sa atin pong palatuntunan sa ngalan ni Aksyon Nahikam Desena Pasyon. Kami po ang inyong mga nakasama, Aksyon Jeric Pasiliao. At mula naman sa pangalan ng aming station manager Action Violi Valdez Ferrer, ako naman po si Action Claire de Guzman. Laging tatandaan, una sa aksyon, Una sa balita, sama-sama tayo, Pilipino. Inyong napakinggan, nagbabagang mga balita at sumasabog na mga expose na hinahagupit sa palatuntunang Aksyon Radyo Hataw! Dito lamang sa inyong nangungunang